Grabe na talaga talamak na ang pangungulimbat ng gobyernong ito. Nakakalungkot na ang gobyernong meron tayo ngayon ay sa halip na gagawin ng gobyerno natin na paangatin, pataasin ang antas ng pamumuhay natin. Kaliwat kanan, bawat ahensya, bawat department, ay meron silang kanya-kanyang toka na pahirapan palalo ang taong bayan. Pinapahirapan tayo sa mga proseso, dinadagdagan yung mga bayarin natin. Ito ang pinaka-recent. Grabe na talaga ito. Gusto nilang kumuha ng pera, mangolimbat ng pera, regardless kung mahirapan ang taong bayan. Hindi na nila iniisip yun dahil kaliwat kanan ang pagiging paggasta. In short, masyadong magarbo ang gobyernong ito. Kaliwat kanan ang kanilang gastos, ayuda, concert, paglalabas ng bansa, uh, paggamit ng resources, paggamit ng pera mismo ng taong bayan para sa kanilang sariling gastusin sa halip na yung pera natin ay magamit sa mga infrastructures dito sa flood control, hindi na eh. Kaya ang nangyayari sa pera natin, taon-taon na meron tayong uh, expenditure program, GAA, meron tayong mga budget, pero hindi natin nararamdaman. Nadadagdagan ang utang natin. Kumbaga, hindi na napupunta sa tama yung pera ng taong bayan kaya nasasaid na na itong mga iba't ibang ahensya ng gobyerno natin, iba't ibang departamento, iba't ibang bureau ng gobyerno natin. Mahahalata mo na parang meron silang secret order from the president, from the government, na kailangan, parang meron silang paligsahan eh. Kailangan, bawat ahensya, meron kayong resource or meron kayong mga pakulo para magka-income or kumita ng pera. Isa sa nahalata natin dito, etong ginawa ng LTO. Kung mapapansin ninyo, administrative order ang sabi dyan. Oh, ayan o. Oh. Pag sinabi kasi nating administrative order, eh normally yan ay order from the administration at sino ba ang administration natin? E eh, walang iba kundi ang pangulo. So normally ang nagbibigay ng AO natin ay yung pangulo. Parang ito example natin September 5, nagbigay ng administrative order ang pangulo. Uh, number 25, ito ay by the Malacanang. Ayan o, about ito doon sa reorganizing ng NEDA, NEDA board. Nung uh, August 27, meron ulit siyang administrative order. About sa travel naman ito, electronic travel. Uh, ganyan din. So, makikita natin, basically, ang administrative order ay from the president. Basically, normally. Ano ho? Dito, magtataka ka ang nagbigay, ayan o, ito, dito pa lang sa ano, acts of the, of the president which relate to particular aspect of governmental operations and pursuance of his duties as administrative head shall be promulgated in administrative order. So, napapalob po yan sa 1987. Ano po? Okay. Magtataka ka, ang LTO merong sariling administrative order. Kasi kung makikita mo sa baba, ang nakapirma ay of course yung LTO. Ayan o, yung, ayan, si Mendoza. Okay, nakikita nyo under, ayan, registered August 30, 2024. Hindi po ang pangulo. Kaya lang, syempre, nandyan yung bagong Pilipinas logo. Okay. Huh? Nandyan yung uh, Republic of the Philippines. Ayan, ganyan. Siyempre, alam niyo mga kababayan, hindi po ito basta-basta magbibigay ng AO ang LTO kung hindi po ito utos ng Pangulo. Kasi kung ano't-ano man ang mangyari, ano't-ano man ang labas nito, ang Pangulo ang mananagot. So, basically, kung titignan nyo dito, isa po siyang administrative order AOVDM 2024, which hindi man lang ito uh, naikonsulta sa taong bayan. Ngayon, isipin mo, bakit bigla silang naglabas ng administrative order ng ganito? When in fact, ito ay dapat ito ay nasa RA which is Republic Act ibig sabihin kailangan ito ay uh, magkaroon ng hearing or deliberation or uh, dapat ito dinggin sa House at nasa sa Senate pero hindi naging AO siya automatic nandyan na itong mga ano niyan uh, nakalagay nga dito eh Section 4 okay Republic Act o oh di ba Republic Act pero ito po <laughs> magtataka ka. section 8 nakikita ninyo anti-kidnapping law pero uh, itong anti-kidnapping law iba yung ano na, para, parang in-insert nila dito yung uh, yung pagbumili ka ng sasakyan dapat inform mo ang LTO okay Within 20 working days, otherwise, ikaw po ay uh, mape-penalty ng 20,000. Same din dito. Whereas, sabi niya, Section 4, RA 11235 ng Motorcycle Crime Prevention Act. Pero, ang in-insert nila dito, okay, sa ngalan ng AO, ay dapat within 5 days ng acquisition of ownership, dapat makareport daw ito sa LTO. Kung hindi, considered daw ito na carnapping. So, nakita ninyo, may bago silang inilabas na panuntunan dito na dapat i-report mo within 20 days. Dapat nakapangalan na sa'yo, na-transfer na sa pangalan mo ang binili mong second hand na sasakyan within 20 days. Pero hindi po siya Republic Act. Inilagay lang nila dito. Under Section 8 Republic Act. Ah? Huh? Providing anti-carnapping law. Pero doon sa anti-carnapping law, wala naman nakapalob na 20 working days. Ibig sabihin, para maisagawa at maisakatuparan nila ang ganitong bagong regulasyon na ito. Dadaanin nila sa administrative order. Ang galing, di ba? Ang galing talaga. Dadaanin. Siyempre, pag administrative order, hindi na ito dadaan sa kumbaga eh ikukonsulta yung taong bayan kung okay ba yung taong bayan dito o kaya yung mga expert. Ha? Hindi na eh. Kumbaga sila na yung nag-decide na mga ganyan. So kawawa naman. O, kita nyo yung penalty. Failure to report. 20,000 kaagad. Ganon din sa magbebenta. 20,000 din sa magbebenta. Tapos, tapos, ang ano pa dito, napag-alaman natin na pwede ka pang makulong. Pwede ka pa palang makulong dito. O, tignan natin doon sa interview ah, ni Ted Filon. So, salamat po na marami, attorney, ha? At kami po nalulugod nga oh, po. sa pangyayaring ito. Sige. So, uh, moving forward, attorney, uh, may binabanggit po dito na siya po ay nag-aatang, ano po, nag-aatas sa mga ilang pong opisyal ng LTO na magkaroon po ng pag-aaral at magbigay po ng draft dito sa magiging bago pong kautosan? Uh, opo. Mm -hmm. uh, ako po, yung, ako po ang naatasan na mag-draft ng AO but I will get for the inputs of our uh inputs po to better improve the administrative order from those persons po mentioned. O oh, sige po. So uh and, and other other uh, and other stakeholders po uh mentioned. Um, uh, okay. So dito sa interview ni Ted Filon dito nga kay uh, Puwa no. Ay napag-alaman na sinuspindi na yung AO na yan alam nyo, kung, kung hindi kung hindi dahil sa kagaya ni Ted Filon, sa kagaya ng taong bayan na nag kasi wala talaga nakakaalam nito, na magulat-gulat ka na lang na meron na palang bagong regulasyon na ganito. Ay, alam mo yon yung tipong bibili ka ng second hand na sasakyan, tapos magugulat ka na bigla kang may violation tapos may tendency pa na ikaw ay makukulong. Six years, not less than six years. Pag yan ay pasok sa carnapping, abay, 20 years ang kulong mo niyan. So parang idinan talaga nila sa administrative order para hindi para wala na tayong kawala. LTO. First things first. So sa pinalabas niya yung memorandum ni-require nyo na po ang lahat ng mga seller ng mga sasakyan to inform LTO within a certain period of time. I think five days, was it five days? And failure to do so, may fine na 20,000 pesos ata. Medyo nabulabog ako doon kasi ako nakapagbenta rin ako ng mga sasakyan na at hindi ko na-informahan yung LTO na nai-benta ko ng sasakyan yun. Kasi wala namang ganun patakara noon. So paano to eh, sampung sasakyan ang nabenta ko ng panahon at lampas sa deadline. So, 10 times 20, so may utang ako sa inyo ng 200,000. With, with the concerns po na nakarating po sa opisina po namin, uh, Mr. Chair, we are reviewing the, that transitory provision regarding the application of the administrative order to the previous transactions uh, happened po. So, so therefore, Uh, yung mga uh, nakapagbenta ng na masasakyan previously like me and even more probably Chetro Marc Villar, nakapagbenta ka siguro kayo ng sasakyan in the past and uh, na-report niyo ba yon sa LTO na kayo yung nagbenta ng sasakyan? Ah, matagal, eh, so, matagal na yun so siguro ako eh, uh, concerned din ako katulad mo dahil siyempre uh, dami nakabenta dati so, so siguro kailangan i-clarify uh, yung so, kaya ng vision. Pagpalabas ko kayo ng bagong memorandum. Circular kasi medyo nakakalito po yun. At maraming natatakot kasama na ako doon. So dapat well defined uh, kung okay. ano yung sistema na pwedeng mailatag ng sagayon. Uh, hindi matatalante yung mga tao at acceptable. Yes po, Mr. Chair. Uh, we'll do po. We'll take eh, that into consideration po, po, Mr. Chair. Ito yung administrative order. So, wala muna itong multa na 20,000. Yes, po. Na wala muna itong retroactive. Tanggalin siguro itong salitang retroactive. Ah, kasi kung retroactive, pati ako, eh, ako. Eh, sabi ko, eh, yung kapalpakan pa kaninyo, eh, akong magsasuffer. Sana, noong pa lang naisip niyo na yan, nasabihan niyo kami, then hindi na ako magbumulta kayo. So, dapat baguhin niyo po ito at i-clarify niyo. And dapat yung information dissemination, properly uh, disseminated talaga. Hindi lang yung sa isang dyaryo. Opo, oh, Mr. Chair. <laughs> okay. So wala muna itong pa. memorandum order uh, AOVOM-2024-046. Kasi nakakalito po ito. Am I right? Yes po, Mr. Chair. As regards to those previous transactions po. Thank you. Isa itong panluloko sa taong bayan. Kasi kung tutuusin, ito ay incompetence ng LTO. Kasi kung ang concern nila ay ma-prevent yung carnapping, maraming paraan para ma-prevent yung carnapping. Huwag naman natin yung ganitong pamamaraan na ibuntong at... Uh, i ipaako no ipaako sa mga ano sa mga tao ipaako yung dapat na responsibilidad ng LTO sisingilin yung taong bayan na hindi naman nila kasalanan paano naman yung halimbawa buy and sell ako for example starting a business tapos ang naisipan ko buy and sell tapos sasabihin niyo kailangan lahat takaregister. register I buy and sell nga ako eh. So instead nakikita ako, madadagdagan pa yung gastos ko, ipapa-register ko pa sa pangalan ko i, i ibebenta ko din lang naman. So parang ito ginagawan nilang gatasan. Hmm? Naghahanap ang gobyerno talaga nang paraan para gatasan ang taong bayan. At isa sa naisip nila ay patawan. Nang 20,000 ang seller, ang buyer kapag hindi sila nakapag-inform within 20 days. Alam niyo sa totoo lang, even 20 days sabihin man natin okay na yung 20 days, marami pa rin dyan ang hindi makaka-accomplish within 20 days. So, pag hindi nila na-accomplish yan, aba, ikita sa gobyerno yan. Ibubulsa na naman nila yan. Kasi hindi naman tayo lahat may time pumunta. Biruin mo within 20 days, dapat naka-register na yan sa pangalan mo. Kung karnaping ang issue, siguro naman maraming paraan. Parang yung ginawa nila sa ano, sa airport natin, sa naiyan natin. Kaliwat-kanan, nagtaasan yung mga presyo. Ibinigay sa privadong kumpanya. Ngayon, ang privadong kumpanya, walang ginagawa. Pero, nagsitaasan na yung fees natin. Ganito ang ginagawa niya sa LTO. Kung walang umalma dito, tuloy-tuloy ang gagawin nila dito. At, halimbawa, sabihin natin, kasi, 20 20 days, hindi ka nakapagbayad, 20,000. May tendency pa kasi sabi, nasa otoridad na raw yan, nasa PNP na raw yan, kung kakasuhan pa nila yung buyer. So, papasok na naman dito ang bribery. What if, okay, kausap ko yung, ano, yung police na nakahuli sa akin. Bukod sa bibigyan ko ng 20,000, sasabihin pa niya, oh, para hindi kita kasuhan, bigyan mo ako ng 50K o kaya 100K. Diyan papasok, nag-create pa. Ha? Huh? Bukod sa pagkakakitaan ang taong bayan, nag-domino uh, effect na. Okay? Magkakaroon na ng mga sanga-sangang problema. Isa dyan is yung kotong kutungan yung mga ano. may eh sa takot ba naman na bumili ka lang ng sasakyan, makakasuhan ka pa. Makukulong ka pa ng six years. Kung hindi naman, 20 years. Oh, pag sinabi ng ano eh, oh, huli ka naman na, paano yan? Oh, eh, bigyan mo ako para hindi kita kasuhan. Absuelto ka na. Di talaga nag-iisip, no? o kung man, para lang sa kanila talaga. Lalo pang pinahirapan ang taong bayan. Mabuti na lang kamo talaga. Ano? Kasi ang tingin nila sa taong bayan, bobo. Hindi na ho. Alam na po namin yung pinagagawa ninyo, ang style ninyo. Wala palang nakapansin nito pag walang sumita. Tuloy-tuloy na pala. Ni hindi man lang in-announce. Walang kaalam-alam ngayon. Nagugulat ka na lang pala ni hindi man lang kinonsulta ang taong bayan.